Magandang araw po sa inyo lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. At ngayon po ang pagpapatuloy po ng kwento ni Reggie. Dear Kuya E, greetings. I'm looking forward to hear that you'll always be in a good health with your family and loved ones. Kind regards to all listeners and God bless you, Kuya E. Sa ngayon po ay 38 years old na ako pero hindi ko pa rin naramdam na ako'y nasa ganitong age na. At ang sabi nila ay, na-maintain ko pa rin ng mukhang binata dahil sa aking kaputian at hindi pa rin halata ang pagiging matanda ko. And they really loved the way I handled the such situation sa company as they said to me that I should be respectful in all things as they didn't find the wrong attitudes in my life and they always asked for my secrets on how do I manage myself in every aspects of my plans. Pero ang lagi kong sagot sa kanila na ako'y isang mababang uri na manggagawa lang sa kumpanyang ito or I'm just a helper. Sometimes they said that a manager cannot easily leave their job as it requires such handover of work programs prior to leave the company or either vacations. And the high key personnel cannot be removed without prior notice and replacements. But I just told them that I'm not just a very low key personnel in this company. Therefore, they shall release me anytime as they wanted to. Tumawa silang lahat at sinabi na very humble mo naman at nais ko na ikaw ang maging manager ko later on. Ngumiti lang ako sa kanila at nagsitawanan ng lahat nang ako'y nagpaalam sa project dahil hinihintay ako ng isang project namin at kailangan na mag-umpisa pero hindi sila makapag-umpisa dahil sa panay-rejection sa mga documents nila. Kuya E, nais ko sanang ipabatid sa lahat ng taga pakinig mo na lubos ang aking pasasalamat sa patuloy na nakikinig ng aking nakaraan. Tungkol naman kay Christian ay talagang nakakaawa siya sa kanyang kalagayan but I'm still praying that he shall reach his plans without doubts nor double-mindedness sa buhay niya at dapat ay straightforward siya sa plans niya. I believe that there are such points na related sa aking past. Pero I kept my words whatever may come. Kahit dito na ako ang manager nila at hindi pa rin maiwasang magparamdam ng isang batang Pakistani na 22 years old at gwapo siya. Lalo na ang mata, ilong, ang hugis ng mukha at katawan niya. Pero I didn't fall my love or faith to him. Kahit isang beses na sinalubong ako sa daan papasok sa opisina na gusto akong yakapin, at ang ginawa ko ay itinutok ko ang labi ko para halikan siya, diretso sa kanya, naman na iniwasan na akala niya ay ilalapat ko sa kanyang labi. At niyaya niya ako doon sa vacant office at tinawanan ko na lang siya at tumalikod papunta sa aking opisina. Sabi ko, umasa ka na lang sa iyong panaginip na mahalikan or mayakap kita. Taray. Tumawa lang ako sa aking ginawa. Pero hindi lang iisa mga nagbaka sakaling makuha ako at pagkos ay tinatagan ko ang sarili ko sa mga portion na mahina ako. Nararapat naman talaga na kilalanin mo ang sarili mo at tignan mo ang weakest point ng buhay mo or sa bagay na mahina ka ay siyang dapat mong pagtuunan ng pansin. At paghandaan itong weak point ng buhay natin. Kung nasa tukso ang kahinaan mo ay ito ang dapat nating pagtuunan ng pansin. At palakasin para maging balance ang takbo ng ating buhay. Kuya E, medyo mahirap nga talaga kapag maputi at makinis ang iyong balat at malinis sa katawan ay sadyang habulin ng mga asong gala sa lansangan. As I continue my past 2012 stories, doon sa clinic ng Saudi Aramco at nakilala ko ang dalawang Pinoy na malalambot dahil sa doon na ako lagi tumatambay at kumukuha ng gamot at vitamins ay lagi nila akong pinapayuhan ng makamundong gawain. Laging sinasabi sa akin na kapag natikman daw ang katas ay masarap sa pakiramdam dahil siya raw ay dito lang siya naging babae sa Saudi. Pero kung nasa Pinas daw siya ay lalaki naman siya. Doon at dito niya lang na-realize na masaya pala ang buhay ng isang darn. At ako'y natawa na pinagsasabi niya sa akin hanggang sa sinabi niya sa akin na magkakapera ka dito kapag mag-sideline ka at malaki pa ang ibibigay sa'yo kapag nagawa mong mag-kokak pero
Nagulat ako kung anong kokak dahil wala namang palaka dito sa disyerto. Napaisip ako habang panay ang mga advices nila sa akin. Sinabi pa niya na si Leo ay gwapo na at matangkad at 5'8 pa ang taas niya. Kapag magkokak na raw ako at panay lang ang tawa ko sa lahat ng sinasabi niya. Hanggang sa umalis na ako, pero mayroon pa siyang pahabol na kailangan makuha ko si Leo mamayang gabi. Pag-uwi naming lahat sa aming accommodation. Kinabukasan, habang naglalakad na kami malapit sa clinic ay nakita namin ang dalawang kalapating mababa at mataas ang lipad at sinabi ko kay Leo nang magtatanong yan kung nakapagkukak pa tayong dalawa kagabi at tumawa lang kaming dalawa at nakikinig lang si Egay at Marnel habang ako'y nagsasalita. At nang malapit na kami sa clinic ay sinabi ko kay Leo na pumasok tayo sa clinic at bulabugin lang natin ang dalawang kalapati. At nang nasa pintuan na kami ng clinic ay sinabihan ako ng kumusta kagabi, nakapagkoka ka na ba? Sinagot ko kaagad na puyat pa nga kaming dalawa ni Leo eh at nakatatlong ulit kaming dalawa habang panay ang tawa ni na Egay, Leo at Marnel sa mga sagot ko. Sabi ko mamayang gabi ulit ay maaga kaming uuwi para makapag-umpisa kaming dalawa agad. Hindi na kaming lahat natigil sa kakatawa dahil sa kokak. Wala lang sa isip ko ang pinagsasabi ko sa kanila habang seryoso naman. Paniwala naman sila na ginawa naming dalawa. Kunwari kasi kapag nagsasabi ako ng kokak ay agad na sinasang-ayunan naman ni Leo. Kaya ang buong akala ng dalawa ay totoo ang mga pinagsasabi ko. Nung hapon ay maaga akong umuwi para pumunta ng Jeddah Center of Balad or Balad which is doon ang tagpuan ng maraming Pilipino. Dahil meron lang akong gustong bilhin at dahil sa walang taxi at naglakad ako ng 2 kilometers at sa aking paglalakad meron namang isang Pakistani na biglang bumaba sa 10-wheeler truck na tumatakbo papunta sa akin. At paglingon ko ay nakita ko siyang tumatakbo papunta sa akin kung kaya tumakbo na rin ako papalayo. At sabi ko sa isip ko, sige, habulin mo ako kung mahabol mo pa ako. Pagtingin ko sa kanya uli, natigil siya dahil merong tubig at maputik na naging dahilan para hindi niya ako mahabol. Lumipas ang ilang araw at linggo ay tuloy pa rin ang tanong sa akin ng dalawang nurse sa clinic tungkol sa amin ni Leo at wala kasi silang alam sa aming dalawa ni Egay. Kasi matangkad at maputi si Leo at magaling rin sa mag-basketball at lagi nila akong kasama kung saan merong laro ng basketball. Pero we are just a friend ni Leo. At minsan, sinabihan niya ako na okay lang sa kanya kung magkagusto ko sa kanya. Kung gusto ko raw siya ay wala naman siyang tutol kung naisin ko na meron mang may mangyari sa amin dalawa. Pero tinawanan ko lamang siya. Nagbibiruan lamang kami. Isang beses ay niyaya siya ng dalawang nurse na doon matulog sa kanila at sumama rin naman si Leo sa kanila at naglasing sila dahil meron silang nabiling alak. Tabi silang natulog ni Leo sa bed ng isang nurse. Nanagaya sa kanya at habang nakahiga sila ay sinabi ni Leo sa akin na talagang hindi ako nakaligtas sa kanya at nilantakan niya ang pops ko hanggang sa kami ay nakatulog. Tumawa na lang ako sa kanya habang siya ay nagkikwento sa akin. Sabay sabi sa akin na sana ikaw na lang ang gumawa sa akin ito at hindi siya. Nakaagad ko namang sinagot na okay lang yan at sa kanya ka na lang dahil hindi ako pwede sa ganyang gawain. Kasing tanda lang kami ni Leo at mabait naman sa akin. Maamo ang mukha. Isang beses habang ako'y nakatayo sa tabi ng daan ay meron namang isang car na biglang huminto sa harap ko at sinabihan ako na sumakay sa kanyang sasakyan habang nakahawak ang isa niyang kamay sa nakatayong pops na nilalaro niya at nasa 8 to 9 inches ang haba. Ako naman itong nagulat habang panay ang tawag niya sa akin na sumakay na sa car niya. Pero bigla akong tumingin sa likuran ko at pumasok sa isang grocery store. At nang umalis na siya ay doon pa lang ako nakaramdam ng kaginhawahan sa sarili ko. Hanggang sa dumating ang araw na nakatanggap ako ng new assignment sa Petro Rabi which is a joint venture ng Saudi Aramco at Sumitomo Company. At doon na ako nag-umpisa sa bagong posisyon na ibinigay sa akin as Safety Supervisor on
Safety Supervisor last February 2013. Hanggang dito na lang muna at itutuloy, okay? Abangan po natin ang kasunod na kwento ni Reggie. Ayun, no? Ang dami rin nagkakagusto kay Reggie, ha? Ayun. Ang haba ng buhok ko, nandito na sa ano, na malapit na dito. Muli po, maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay sa mga suporta dito po sa inyong paboritong programa.